Yo, mic check 1, 2. Let's go. If you're looking for the real #1 station, makinig sa love without hesitation. All the tracks we put it to the max, yo. To line into your radio. Oras natin, may 30 minutes makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi. Ito naman ang huling banat, huling bagsakan na ng programa EDSA. Siyempre kasama pa rin po Tanghenyo, Diego Bandido at ang napakakulit, walang iba kundi si... Oh yeah, my name is Duday, break it down. Duday, relax ka lang dyan ha, huwag na mangulit. Eto na mga kabisyo, huwag na natin patagalin to, pag-usapan na natin to. Nadismaya umano si Bella Padilla sa kanyang naranasan habang nakasakay sa tube o underground train sa London. Habang nakasakay daw siya, na-experience niya na o napansin niya yung dalawang kabataang babae na kinakalkal ang isang bag na naiwan na kung sino mang pasahero. Wala daw pakundangan yung kinuha ito, yung pagkain sa loob at makikitang gayon din yung mga valuable things sa loob po ng bag. Parang walang nangyari. Iniwan na lawang basta-basta. Oh no! Grabe naman yan. Eto, di na natin patatagalin to, Tang. Logican na natin to, Tang. Ay, sige, wag mo na patagalin yan. Logican mo na yan. Logican na yan. Logican na yan. Alright, mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic boards, ito ang basic sa ibang bansa. They don't care. As simple as that. Kung sasabihin mo na masama na yung mga tao dito sa Pilipinas, mas malupit po sa ibang bansa. Siguro dito masasabi pa natin kahit papano siguro may puso pa rin yung mga kriminal. Dito tingin ko pag hinold up ka tapos kinuha yung pera mo, pag nakiusap ka sa hold-upper na hingi ka ng pamasahe, tingin ko bibigyan ka eh. Pwede, kuya, pwede ba pahingi kahit pamasahe pang uwi lang? Diba, tingin ko bibigyan ka pa ng ano eh. Pero sa ibang bansa, wala talaga silang pake kahit sa harap-harapan na may binubuli, may inaabuso, may sinasaktan. Wala na silang pakialam. Diba? Nakakalungkot mga kabisyo, ano? Pero dito sa Pinas pwede yan eh. Hindi pwede yan eh. Makita ka lang na nagmamalupit ka sa aso o sa pusa. Matik yan. Ano, Tang? Ay, basic yan. Bukas viral ka na. Tsaka may death threat ka. Now mga kabisyo, eto, logican po natin. Dahil ito po ilan sa mga posibleng dahilan kung bakit po sa ilang bansa ay tila wala silang pakialam, diba, sa mga tao na nakikita nilang ginagawa na hindi tama. Well, mga kabisyo, in countries with individualistic cultures, yung mga tao po, they tend to focus on their own lives, sa buhay po nila, sarili nilang problema, and they don't interfere o hindi sila nakikialam sa buhay ng iba. Para naman sa collectivist societies, kagaya dito sa Pilipinas, mas mataas po yung pag-value ng place sa community na pagtulong sa iba. Kaya pasalamat ka pa rin dahil nasa Pinas ka, dahil kahit dito sa Pinas, gaya nga na sinabi ko kanina, ang kriminal ay may puso pa rin. Pwede kang makiusap. Pag tinutukan ka ng kutsilyo, pwede mong sabihin sa hold-upper na, Brad, pwede ba sa susunod na lang na sahod mo ako abangan? Same time, same place, Brad. Naubos mo kasi yung pera ko sa sugal. No. Baka sabihin pa ng ng hold-upper sa'yo. Sige. Pwede bang makuha yung cellphone number mo para text kita kung hold-upper na kita? Sabihin mo, sige Brad, update na lang kita. Basta, same time, same place ha. Next na lang na sahod mo ako hold-upin. Sige, basta mag-reply ka pag tinext kita na hold-upin na kita ha. Tapos sabihin ko rin din sa'yo, kung medyo alanganin yung schedule ko, reschedule na lang natin yung pag-hold-up ko sa'yo. No.
Maluoy ka. Hey guys! Oras natin, we got 34 minutes after 8 o'clock. Gotta say goodbye. Ang tabayan ang susunod na. Totoy ba to? Sa programang Totoy na Love. This has been your friend, your boards, Diego Bandido. Sa pangalan po ni Tanghenyo at Duday, laging nagpapaalala sa inyo. On whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!